Good morning, people! Morning pa, di ba? Wala pang 12. Dito kami kinalay, guys. Dito kami natulog. Kasi, lashing pa more. Nagluto ang mga boys ay. Welcome to... Kumusta naman kayo dyan? Okay lang. Back to life. Hello? Hindi pa nakabis. Hindi niyo ako binigyan ng gamit. Oy, si Lyra, binigyan ako. Pinahiram. Ano naman ako, na-pass away. Ako, right? Morning, Day. Morning. Nakapasaway din. Welcome. Si Dan nandun sa kwarto, guys. Hindi pa bumangon. Pero ano na yun? Gising na. Si Neil at saka si Tony nasa kitchen. Kanino to dahil kay Tony itong suot ko? Tony. Thank you, Tony. Meron akong pajama sa sa ilalim kay Lyra naman galing. Thank you. The morning after. Char, nice. Thank you very much. Come on, the breakfast is going cold. Who wants it? I'll eat it. Okay. Oy, ready na daw, oy. Papa, come here. Go to Tita Race. Come on. Come here, Papa. You wanna eat? Come here. Come here. Come here. Food. Come here. We have food. Come here. Here. Dito. Throw that out. What do you want to eat? Egg? Do you want egg? Do you want egg? I remember it coming in the house. Yeah. Do you want egg, Papa? Egg. Oh. Wow. Here somewhere, babe. I'll find it. Yeah, we'll find it. Just there. Oh, ang dami pang rice din. Like, kunan mo ang rice. Kunti lang. Kunin mo pa. Right. Kunti ka na kumain? Hindi naman ako nag-breakfast, pero lunch na to, di ba? What do you want? Egg? Do you want egg? Ano Nainit ba pa ko, yung uy. ano? Yung... Lutong-luto? Ayoko yan. Gusto mo yung hilaw-hilaw? Yan, akin. Okay? Thanks. Gusto mo yung luto? Hindi, yung basta-basta. Okay. Mas gusto ko yung magsusunog yung ilalim. Ito. Ito? Iba siya. Iba-iba tayo. Bakit bago ka na after your pass? Thank you, Dai. Good morning, Lai. Thank you, Lai. Morning. Happy New Year, guys. Yan, ulit. Gutom na talaga siya, Dai. Panain mo ang inaanak ah. Give her more plate. Good. You need plate? That's right. Yummers? Yummers, Baba? Oo, no, yummers, no? Take it over. I'll knock out some more. Oh, no one wants it. We're having rice. Ah, you don't. Okay. Well, that's probably enough then. This Okay. is for me then. Okay, ako dihadad po sa kahan. Yan. Maangang yung ano. Yung dalim. Ay! No, ketchup. That's okay. You're right. Para makakain si anak nilang. Ako nang subo. Hindi mo kain. Papa, careful, uy. Uh-oh. I'll get one for you. Danny boy? You put it like so, there. I'll get your daddy. Sit down, ha? No, you didn't. Here, I got it. You got enough forks over there, babe? Huh? You got enough forks? Yeah. For you? No, I'm saying for you guys. Yeah, thank you, Daddy. Bumili ako kina Ate Cheryl ng sardinas na in oil lang. Sarap yun din. Natry mo ba yun? Ang sarap. Ano yun? Ang pangalan? Yung sardinas na nasa oil yung binigay ko. Ay, oo. Meron ka na Ate Cheryl. Oo, yes. Tita daw, huwag na si Iyaw-Yaw kasi kung masarap o hindi, kay Lugay. No, I reckon that was only you. Masarap eh. Masarap Ano pangalan? Spanish? Marin, ano yun ba? Marin, Basta yung dried herring. No, I reckon just. Don't put it. I mean, just finish it. What the hell? Kept it cold or put diamond cheese on toast or something. Meron ka na Ate Cheryl. Masarap talaga yun. Tapos lagyan mo ng Well, kalamansi. not that many people eat the bacon. So. I didn't know. Yes. There's too much bacon. I don't think it is. Hindi naman ka ayaw niya. Sa'yo na siya. Do you want more here? Sorry ka lang. Kung sino lang yun? Iuwi na. Ito sa amin? Starving, ha?
Ay, hindi, ano lang po sa kambal. Ayaw niya sa akin magpakasubo. Ang ginagano sabi niya, ano ba kaya rin? Ganda. Dami ng bibig. Ito. Ayaw mo na? Tapos gusto mo egg. Sabi niya, egg naman. Oy, puro naman yung rice. Oo nga, lagi. Kaya nga ito. Do, ano ba? Ang laki ng bibig. Pero sa baba ha, relax lang. Kasi mainit eh. Gisingin mo na natin dito dahil. Sandali lang. Pinumula kasi kung sama yung tingin. Oo nga eh, kami na ba yan? Sabi niya, ano ba to? Bakit ganyan? Makain tayo eh. pag Sunday, ganyan talaga kami. Babe, while you're there, can you turn off my camera? Thank you so much. Ayan, may naglinis na sa labas, guys. Linis pa more. Naka-on na yung dishwasher, Day? Ah, puno na eh. Oh yeah, and when next time you say the word tequila, I'm just gonna go, okay. Guys, nandito na kami sa bahay ng mama ni Dan. Dito kami sa bahay ng mama ni Dan. Umuwi lang kami, galing Kinalayro. Umuwi kami sandali. Tapos pumunta kami dito. Tapos sila Kat pupunta din dito. Magpupul kami, guys. Kasi ang ganda ng... Ang init. Ang init ng weather. Nagdala kami rice cooker. Magluluto kami ng rice. Si Kat nagdadala daw ng ano, KFC. Dadaan daw siya sa KFC. Check natin yung pool. Ito pala yung bag na dala ko. Ito yun. Hinanap ko to matagal na. Nandun lang pala sa ano ko, vanity ko. Yung Canon na bag ba. Na, binigay sa akin nung binili ko yung Mark II, yung unang Mark II. Tingnan natin yung labas. Yung nagawa, Bella? Galing ka sa labas. Tapos ngayon, lalabas ka na naman. Pagpasok namin, ano siya? Pumasok din siya. Wait, lock ba to? Ah, there you go. Alright, Bella. Let's go. Doon yung pool, guys. Ano natin yung payong. Ang init nito. Ready na yung pool, guys. Ako, hinihintay ko lang na sunscreen. Suot-suot ko yung swimwear from Kapshi. Isa sa mga nagkasya sa akin. Hindi ko alam kung ano yung ginawa nila noon. Kasi meron sana yung shade eh. Yung merong area ng pool, parang half ng pool merong shade. Ngayon, hindi namin alam kung paano niya yung ginawa. Tapos wala kasi sila dito. Wala dito yung mama ni Dan. Pero uwi yun siguro in 2 hours. Jenga tayo, guys. Wala pa sila. Hinihintay pa namin sila. Oh my gosh! What the heck? Family. Pretty good. Oh, they're here. Dito na sila, guys. Baywatch! Uy, Baywatch! Pat! Baywatch! Dito na si Mayora, oh. Ako may-ari. Siya may-ari ng bahay. Si Lovely. Malaki yan. Outfit pa more. Ang cute naman outfit ni Baba, Doy. Aliyah. Kay Baba. Si Baby V, ang saya-saya na niya, Doy. Si Mark, masaya yan, Day. Nagdala pa siya ng water gun, Day. Okay lang, nakakalangoy ba yan si Mark? Hindi dyan sa Baba. Sa gilid. Nachos, guys. Ginawan pa kami ng guacamole ni Mami. Mami and Mami Dan. Hello. Para kang maglalaban. Magda-diet na kasi siya, so hayaan niyo mo na yan. Hindi mo na
Ito guys, nandito Ano? ka. Ano? Nahulog ka? Hindi, dumating yung... Daddy. Si Daddy. Daddy. Ah. Parang sabi niya, uy, Sabi niya, sabi ko tayo. Sabi ko na. Dito na sila guys, lahat. Hello. Ah! Sige. Tapos na kami guys. Nakabihis na. Basa si ano like. Basta ako. Ito si ano, may-ari ng hacienda. $20 each oy. Entrance fee? Asan si ano? Nag-ano, duyan? Aliyah, Si Aliyah talaga. Aliyah. That's mine. Your camera. Perhaps still there. Oh. Uwi na sila guys. Si Lovely, si Mark, uwi na up. Bye. Bye, Baba. Bye, Aliyah. Bye, social butterfly. Bye, Mark. Ingat. That's right. Bye, Day. Watch her. Oy, Aliyah. Nakauwi na sila, guys. Hugas-hugas. Uwi na din kami mamaya. Nakapagod. Uy, nagplano pa sana kanina na pupunta kay Nakat para kumain ng utan Bisaya. Kaya lang wala kaming ingredients. Tapos sarado na yung mga shop. So, uwi na lang kami ng bahay. Nukasan ni Dan yung ano namin rice cooker tsaka yung mga nagamit kanina. Bahay na kami, guys. Naiwan ni Dan yung ano niya, phone niya sa bahay ng mama niya. Binigyan kami ng cheese kasi ang dami niya daw nabili na cheese. Tapos, hindi niya makakain ni mama niya. Today is 1st of January, diba? Tapos yung vlogmas ko from December 1 until December 31st. Wala akong vlog ngayon, guys, kasi pinagbawalan na ako. Hindi na ako pwede magtrabaho, guys. Nagabi. Hindi na daw pwede. Kasi kailangan magpahinga ng katawan. Hindi tayo mag-i-edit. Manonood kami nila ng movie. Ayusin ko lang tong mga... Yesterday was so much fun. And then today was so much fun as well. Grabe si Baby V. Sobrang saya niya sa pool. Nakakatuwa. Panoorin ba? Oh no, I forgot to give this to Lovely. Her contacts. The strawberries. Still really good? Yeah, but they're going a bit funny. You're gonna probably eat them. Okay. No, we will eat it soon. Or Still shakes. put it in the smoothie, yeah. I'm gonna do smoothies tomorrow morning. Okay, guys, yun yung vlog. Salamat for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo, guys. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Be good. Bye. Mwah.